Luto tayo ng chicken macaroni sopas. First, maglaga tayo ng chicken sa 2 to 3 liters na water in a pot. Let it boil for 20 to 30 minutes para lumambot siya. Tapos isi-shred na natin. After boiling for 20 to 30 minutes, ayan, check muna natin kung malambot talaga. Ayan, malambot na yung chicken natin. Huwag nyo itatapon yung stock nyo, yung chicken stock, because gagamitin natin yan. Alisin natin ang chicken at palamigin para ma-shred na natin. We also need garlic and onion, carrots, ayan, maliliit ang hiwa, celery, maliliit na hiwa din, and shredded cabbage. Yun lang. Pagka malamig na yung chicken nyo, ayan, shred nyo na siya by hand. Yan, ganyan lang. Kung hindi nyo naman type mag-shred by hand, pwede rin gumamit ng fork at saka ng knife. Ang bilis lang yan hiwa-hiwain kasi ang lambot na naman ng chicken natin. So, kung hindi nyo type gumamit ng kamay, ayan, fork and knife is very, very good to use. Mabilis lang. Kailangan din natin ng 1 pound or 454 grams of elbow macaroni. Let's start. A little bit of oil or butter if you prefer. Let it warm and we'll cook our garlic and the onion. Ayan, luto na yung ating garlic and onion. Isunod na natin ang ating celery. Yan. Mix muna natin para maluto sila lahat. And then, of course, our carrots. Yan. Maliliit-liit lang yung hiwa. Kahit anong hiwa, basta maliit. At saka parang, basta pare-pareho sila ng size. Yan. And then, lalagay na natin yung ating chicken. Yung shredded chicken natin. Ayan. Okay? Ayan. Mix natin everything together. Ayan. And now, ilalagay na natin yung ating chicken stock. Yung pinaglagaan natin ng chicken. Kaya talagang dapat itabi natin siya. Ayan. The more, the merrier. Kasi, di ba, yung noodles kasi, ma-absorb niya yung water. Kaya nagdadagdag pa ako ng liquid. Kalimitan. Gusto ko na mas maraming liquid. So, I'm gonna add chicken broth. So, lagay tayo nito. Pagka wala, just use chicken cube or chicken flavor bouillon. Mga siguro mga 1 tablespoon or ganyan. Lagay na natin ang ating elbow macaroni. There you go. Stir it once in a while kasi to prevent the elbow macaroni from sticking to your pot, boil mo. So, 9 to 11 minutes. Yan lang. Natin. Just cook the elbow macaroni according to instructions. Dumidikit yung kailangan haluin once in a while. Naglalagay ako ng chicken cube or broth. Bouillon. Para mas malasa. Ganyan. Yan. Dami na yan. Yan.
Maglalagay na ako ng black ground pepper. Okay. Enough. At saka ng patis. Kung hindi nyo type ang patis, ang best friend nyo ay asin. Huwag masyadong madami kasi yung bouillon ng chicken, sodium na yun eh. Pero tinikman ko siya kasi hindi pa siya masyadong malasa. So, according to taste, of course. Ayan, isang ganito, usually. Ayan. Ayan, let's see kung gusto na ang lasa nito. Let's see. Oh, open it, baby. Nilagyan natin ng evaporated milk. Very good. Now, some people do not like milk in their soup. So, kung ayaw nyo ng milk, huwag yung lagyan ng milk. Kami, mahilig kami sa may gatas. Talaga, Pinoy na Pinoy ang dating. Yan, lagyan na natin ng evaporated milk. Yes. Yes. Ayan. So, ipaboil lang natin siya ng mga 3 minutes, ganun. Para maluto yung milk. Lagyan na natin ang ating shredded cabbage. And you're done. That's it. Bilis niya kasing lumambot. So, okay na yan. There you go. You're done. That's it. Make sure na lasahan nyo yung inyong sopas kasi baka kulang ng patis or asin, tapos or gusto niyo pa ng madaming black pepper, ganyan. To taste, of course, kung anong type nyo. Ayan. Yan ang dinner ni Kay ngayon. Sopas. With pandesal. At saka cream cheese daw. Gusto niya. She's letting it cool first. At sobrang init. Fresh from the pot. Sina Egay, parang comfort food nila yung sopas. Lagi silang may sopas, lalo pag Christmas, hindi nawawala. So, kapag nagre-request siya, gumagawa talaga ako. Hindi lang ako sure kung anong lasa ng sopas nila. Kasi syempre version ko yung ginagawa ko. Pero hindi mo siya nagreklamo. Gusto niya. So, kain tayo. Let's eat. Good morning, guys. Egay is home. Galing kasi siya sa trip. Kaya, kararating niya lang ngayong umaga. And of course, ang kanyang breakfast ay sopas. Na niluto ko kagabi. Pinainit lang niya ngayon. Tapos, nag-toast ako ng, gusto niya kasi ng pandesal. O, diva. How was your trip, babe? Pagod? I'm back. Kumusta ang mga tao sa aeroplano, pabalik? Maunti din? Katulad Konti lang. Yeah. katulad din nung papunta doon sa California. First class po doon, pero the rest, yung airport walang tao. Talaga? I'll show you pictures. Talagang, it's weird. So, super, ang tawag dito, parang pa rin yung mga tao, hindi pa rin nagtatravel. Ano tayo? How's the sopas, babe? It's good. It's good. Ganyan ba lasa ng sopas na ginagawa rin si Nani ba nagluluto o sina Ems? Pag Pasko. Yan, comfort food nila yan eh. Mahilig sila sa sopas. Lalo pag Pasko. Chicken macaroni soup. You have to wear a mask. Tinag-wear siya ng mask. Yung nakalabas naman yung ilong. You have to cover your nose. Maya yung... He's not following proper, So, nilapitan talaga siya na parang, if you don't follow our regulations, you're gonna get kicked out. yeah, might have to move you. Hindi naman sinabi kick out. We have to move you. Ayun. Tapos yung isang babae, first class, nagre-reklamo. Ano daw? Akala niya kasi nag-first class, wala siyang katabi. Well,
Meron pala. Lahat kami may katabi. So mas okay sana kung nag-ano na lang siya. Sa economy, ang dami. Ako. What do you mean, ang daming space? Oh yeah. So dapat nag-economy ka na lang. Problema sa economy, 10 feet apart. yung upuan niya yung hindi na uplift kaya hindi ka pwedeng humiga. Nakatulog ka ba, babe? Oh yeah. That's good. Anong oras ka umalis? Take off na, hindi ko na naramdaman yun ng take off eh. Tapos, magising ako, mga 4 hours akong tulog. Kasi anong oras na yun sa East Coast nung umalis ka sa California? Wala. Oo, ay makakatulog ka nga, no? That's 4 hours na flight. Nakatulog ako ng 1 to 6. 1 to 5. Bababa na kami ng mga sinawa.